umaga. Narito na fisingan. Marami na po halos mga Pilipino. Ayan po, mga Pilipino lahat yan. Ka naman si Kapan. Yan, mga Pilipino, inaantok pa. Inaantok pa. Pati aso nagpipishing. Jinaya. Malamig pa. Oh. Aaron, Joshua. Good morning. Uy! Oh, good morning, Chiwi. Ayan. Problema mo. Apa yung tiwo? Parang ito yung sito mo ito. Bakit tiwo na? Oh. Di. Oh. Yan nakasuha. Oh. Wow. Ayan. Nakakuha ng friend namin. Isda. Josh. Suwa. Tingin. Naji. Nasa yellow nga ako. May dapat naman. Ha? Oh, this one naka-red tail lang. Oh, naka-dapat yellow naman. That's okay. That's okay. It's recorded, right? That's how Apple works. Ito ang done deal. Ayan. Marami ng mga fishermen. Is he shaking? Oh, they're scaring him. Doon na ala na niya.
Tawagin mo aja dito? Bakit tawagan? Oo. Pati aso nagpipishing. Look at the tower. No, every 30 minutes, not every 10 minutes. You haven't even been here for 30, bro. I say good morning. Good morning. Oh, look at that. Baru yata guys. Is it big? Oh, wow. Look at that. It's big. It's big. Look at that. Big fish. Oh! Should give it to us. Come here. Come on, guys. Hi, Jinaya.
that. Go there. Look at that. Seagull. Oh, they can go to the water. Look. Josh. Jinaya. Get it. Wala niya. There's more? Okay, get it. Sayang. Ilocano kaya?
Tay, babaling ko nga i-video. Ano doon? Bisaya na doon. Iji, kayo nga banda Ji ko ha. Oo. Pa-vlog ako. Nga na kanyo lakay? Arnel. Ako. Ala. Iba yung YouTube channel ko. Nabayad mo na kay. One. Ray and Joshua Vlogs. Iba ito makita na kayo. One subscribe. First time meeting. Yan. Nakatiktok kami noon ay dati ang pangaypurwa. Nakakuha rin si... Sige ah. Oh, ano masabi mo? Ito, sarap ang sinigang. Sinigang? Sinigang yan. Tapos lumbag to gaya man. Ayan. Iswa. Yan po. Pwede nang umuwi. Nakakuha ka rin ng kwan, ng isda. Brother John, wala pa? Ayan po. Pupunta nga ako sa dulo. Sa kabilang bangir. Kaya talaga si Babatid na san. Ayan. Ayan. Hang kayo mag-fishingan? Ha? Ha? Hey, happy baby. Ayan po. Mga kabayan. Mano alam mo Lilian? Ayan po. Nakakuha si Brother John. Sister Irene pala. Ayan. Ayaw mo magpalugi ah. Oh. Ayan. Uking pangsigang ito. O steam. Si Jit na lang hindi nakakuha. Ayan. Professional fisherman. Fisherwoman. Open alam Jet. Kung ano alam ni Brother John? Me! Kuya Ray, see the rat. Oh. Kinan. Ayan, mga kabayan. Nakakatuwa po pag nakakakuha, pag hindi po nakakatuwa, ay pag hindi po nakakakuha, malungkot. Wala munang magkarne-karne ngayon, puro isda. Ayan. Ayan po ang kuwan, ang pagoda ba 'yon? Yun po ang lighthouse. Ayan po yung mga pirata parating na. Mga kabayan. Ayan. Po, Brother John, ano masasabi mo? Maganda ang huli ngayon. Hanggang puno ng tayong ang ngiti. Panakakuha. Yan po mga kabayan.
tanghali na. Ayan, maganda po dito. Ayun po mga kabayan, nakakuha po siya. Nakakuha po siya. Agad ka yun? Sige. O ata, ingato man Leo. Yan po, kadami nilang nakuha. O sige, magsalita na kayo, makuha kayo sa kuan, Mindanao. Oh, kadami oh. Ayan po mga kabayan oh. Kadami. Nagado. Mano ata sa Ngapulo. Di may sa Domingo, customer na alam mo. Tusin sa 14. Sabi sa car. Bibilo ko kayo di ka. Awang kayo gusto. Sige. At mapanood nyo mo sa kwan nito. I-upload ko mamaya. Ayan. Pinahingi yan. Hindi mayat. Paano magawit doon? Gawin pa yun. Kaya lang, basta mauna excited sa hangata. Ayan po mga kwan. Ayan. Paano mama? Nakahuli si Sister Babit. Kitaman. Tanaor. Oh. Kastaman eh. Ayan, kastam. Sama mo. Ayan. Kalaki-laki. Ang laki. Ano, adi may sa dyan, padawat ng tayo na alam na eh. Adi ba set, yung padawat na, nung dumaktal ulit. Sama mo. Tingnan mo. Nay. Pero yung Chinese, madamot. No, balbal lang na. Catch and release. Ha? Si Chinese nga nakabalang yung black sa karen. Ka naman. Balang daw. Danville. Danville. Ito po yung Maitland, Port Maitland. Danville. Ayan. Ayan po mga kabayan. Pauwi na po kami. Ayan po. At marami rin po kaming nahuli. Ilan yung nahuli mo, Lilian? May isang ano. Ayan. Ayan po yung mga nahuli namin. Lagtaman Diyos ha. Binigay yung iba, nahuli yung iba. Ayan. Ayan po. That one is so big. Who caught that one? Who caught this? Oh my God! That's Ayan. so big! Adi nga ito na di lalaki ha? Nagkukan na kami. Wow! Nagrurubwat na po kaming umuwi. Kaninang madaling araw pa po kami. At salamat po ng marami sa inyo pong patuloy na panonood ng aming po mga video. At salamat po. Nawa po ay palagi nyo pong suportahan ang aming mga video patungkol po sa pagpipishing. At
at sa pagluluto sa mga lugar po dito, mga kabayan. Salamat po ng maraming sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-share ang aming pong mga video. Salamat po ng maraming. Bye bye po.